Hi guys! Welcome back sa ating YouTube channel. Again, this is BM Gaming TV and today, ang pag-uusapan natin is all about big time. Anyway guys, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating YouTube channel, eh, mag-subscribe na kayo and i-hit nyo na rin yung ating notification bell para lagi rin kayong updated pag may panibago tayong upload regarding big time. Let's go! So, welcome back mga tol. So today, pag-usapan natin tong si Big Time. But anyway guys, bago tayo magsimula, eh gusto ko lang sabihin na this is not a financial advice and also, hindi din tayo financial advisor. So please make sure na bago niyong pasukin yung mga ganitong NFT games, is nag-research muna kayo and also, inalam niyo rin muna kung papaano kikita para at least aware din kayo sa risk na ilalabas niyo sa game na to. Okay? So anyway guys, bago tayo mag-start, gusto ko lang din sabihin na this game is a free-to-play game okay, na MMORPG game. So pag sinabing MMO, it's more on multiplayer uh, games no, na may pagka-RPG base. No? So kung nakapaglaro kayo ng Run Online, kung nakalaro kayo ng Nino Kuni, kung nakalaro kayo ng uh, Mirror 4, those are the examples of an MMORPG game. Okay? Now, this game is somehow halo-halo ng concept eh. So, meron ditong somehow halo ng Genshin Impact. Meron ding crafting like Mirror 4. Meron ding uh, dungeon base. Uh, so, ma marami actually. Maraming uh, ideas ng MMORPG games ang nandito kay Big Time. So, anyway guys. Paano nga ba kayo mag start na maglaro dito kay Big Time? So, number one, you need an account. So, kailangan nyo pong mag-sign up. So, ang kailangan nyo lang gawin is i-click tong sign in. Okay? So, kapag wala pa po kayong account, kailangan nyo gumawa ng account sa Open Loot. Okay? So, para mapakita ko lang sa inyo kung papaano, ilalag out natin yung account natin. And then, i-click nyo lang tong sign up. So, pagka-click nyo ng sign up, pwede kayong mag-sign in using your Google, pwede kayong mag-sign up using your Discord, pwede ring Twitch, so, pwede ring Twitter. So, depende sa inyo kung anong trip nyo. Okay? Now, once you're sign-in, uh, mag-fill up kayo ng form. Okay, yung mga form na fill up nyo guys, uh, usually uh, gagawin nyo yan or lalagay nyo yung username nyo dyan. And also, all the necessary information na kailangan nyo ilagay about the game. So ako, ang ginagawa kong pang sign-in is yung mga Gmail accounts ko. So uh, usually, once you sign-in, uh, pupunta ka lang sa profile. So let's say for example, gusto mong palitan yung username mo, pwede mo naman palitan yan dito. However, meron siyang uh, cool down. Let's say for example, first time mong nag-create ng account tapos yung username mo is uh, yung username na ginagamit mo talaga sa ibang accounts mo. No? So, kung gusto mo kasing palitan yung username mo dito, ito kasi yung magiging IGN mo in the game. So, pwede mo siyang palitan uh, nung first time. Okay? Free yun. Wala kang babayaran. Actually, wala namang babayaran talaga meron lang cooldown period. I'm not sure kung 7 days ba or 2 uh, weeks or 1 month. Hindi ko kasi napansin nung nagpalit ako. Kasi nung una, ang username ko is yung typical na ginagamit kong username. So, ang username nila dito, considered as your IGN then Okay? So, ganun siya. So, kung mapapansin nyo dito, nandito na rin yung phone number ko. Nakakonect na rin po yung Discord ko. Nakakonect na rin yung Gmail ko dito sa Open Loot. Okay? Now, uh, meron silang 2FA So, tapos na natin yung 2FA Pero yung identity verification, hindi ko pa natatapos to So, siguro gagawin ko to ng separate tutorial Para magkaroon kayo ng idea kung paano ba nag-work yung identity verification ni Big Time Okay? So, pwede nyo rin i-connect yung Twitch nyo dito Okay? Para at least lahat ng social media accounts nyo connected with the Big Time account Now, second thing after nyo mag-register is kailangan nyo po ng code So yung code uh, makikita nyo yan sa mga Twitch streams. So pwede kayong manood ng mga streamers sa Twitch na merong code na binibigay. So usually uh yung mga streamers na yun nabibigyan ng code ni Big Time uh, to promote the game. So tayo Uh, mag-inquire pa lang tayo sa Big Time Discord para mabigyan din tayo ng opportunity to also promote Big Time naman sa YouTube kasi nasa YouTube tayo guys and doon tayo nagla-livestream pero I'm planning to do a multi-stream din sa Twitch para at least kahit papano merong kikater ng mga questions ng Pilipino community sa Twitch kasi usually sa YouTube or Facebook Gaming talaga karamihan ng mga uh, Twitch or mga streamers eh naglipatan na sa Twitch lahat okay So, tayo itatry din natin mag-stream doon para makapagbigay din ng information sa mga Pilipino na naghahanap ng mga Pinoy content creators about kay Big Time. Okay? So, once na meron na kayong code, ang gagawin nyo naman dyan guys is i-click to and then uh, lalagay nyo dito yung enter uh, invite code. So, once na uh, once na available yung code na 'yon, na-redeem nyo automatic 'yan once you log in sa uh, launcher mako-connect na yung account nyo and makakapasok na kayo in-game. So, anong mangyayari kapag wala kayong code? So, let's say for example, uh, wala kayong code, no? Ang mangyayari dyan is hindi kayo makakapasok dito sa interface na to. Meron kayong error na ma-receive. Mare so, importante na makakuha kayo ng code para pag na-redeem yun, makapasok kayo in the game. Alright? Now, Since tapos na natin pag-usapan yung registration process and yung mga bagay na kailangan nyo para makapaglaro kayo dito. So, ano nga bang meron kay Big Time? So, si Big Time guys is an MMORPG game sabi ko nga, nakatulad ng Genshin Impact. So, the more you grind, the more you level up your characters and also your uh, pocket watch or pocket gear watch. Okay? Uh, the more nalalakas yung karakter mo and the more na mas magagawa mo yung mga dungeons na makakapag-generate sa iyo ng either NFT, items, or pwedeng big time tokens. Okay? So, merong mechanics para mag-earn ka ng big time tokens. So, later, papakita ko yan sa inyo. But, uh, if you go here and uh, i-check nyo dito about the game and also economy, so, nandito po lahat ng information na kailangan nyo. So, basically, explain ko lang sa inyo yung four types of classes na available right now, which is Time Warrior, Chronomancer, Shadow Blade, and Quantum Fixer. So, para to make it short, so si Time Warrior most likely it deals a heavy damage and then uh, pwede nyo rin siyang gawing tanker. Okay? Si Chronomancer naman, at uh, talagang AOE damage na massive and sobrang daming open na skills. No? Si Shadow Blade more on the Assassin type. And then si Quantum Fixer naman is just a healer. So, pwede nyo rin gam, uh, gawin. Depende naman sa build nyo eh. Kung anong klase yung build na gagawin nyo sa character nyo. Kayo pa rin yung may control nyan. Pero, ang sabi ni SPG, one of the OPS characters din dito is yung Chronomancer. Kasi nga naman, yung AOE skills niya and yung damage dealt niya. So, papakitaan natin kayo ng mga guides no uh, for each class. Okay, kasi iba-iba naman yung class ng nasa Discord. So, may mga uh, members na kasi tayo sa Discord na nilalaro yung game na to and so far meron na kayong susundan na blueprint so one of these days siguro ang gagawin natin per class merong magi uh, mag explain ng mechanics and also mag explain kung ano yung tamang build ano yung mga items na kailangan nyo para at least magkaroon din kayo ng idea sa tamang build na, na ilalagay nyo din dito kasi sayang naman pag mali yung build nyo no? uh, and tinatapon nyo lang yung mga gears na pwede nyo na sanang gamitin So, yon may mga may mga stats kasi dito na tinatawag wherein kailangan mo ring i-priority yon kung ito yung certain class na ginagamit mo. Okay? So, ayan. Now, aside from that, meron tayong tinatawag na pocket watch. So, dito, ang kagandahan lang is open uh, class siya. So, kahit na ang pinili mo dito, let's say for example, sa classes ang pinili ko is quantum fixer, pwede akong mag-switch into chronomancer. So, depende sa akin kung anong trip ko kasi may pocket watch na tinatawag. Itong pocket watch na to, dito nakalagay yung mga skills na pwede mong gamitin. So, aside from the current classes, meron pang pocket watch na pinapa-level. So, iba yung character level sa pocket watch level. So, yung pocket watch, dyan magbe-base yung mga skills na ma-unlock mo na pwede mong gamitin in the game. Okay? Na pwedeng makatulong din sa team mo. Okay? So, ganon. Now, may mga previous naman yan, but pahapyaw lang yung gagawin natin dito, guys. Kasi gusto ko yan gawin in a more detailed way. Okay? Para mas maintindihan nyo kung para saan ba to, ano ba yung use case nito, ano ba yung kailangan nyo gawin para mas uh, ma-maximize yung pocket watch nyo. So, all in all, lahat yan i-discuss natin on a detailed video din. Para hindi din mahaba yung video natin. Okay? Now, ito yung lore story. And also, magkakaroon din kayo ng personal metaverse. Dito naman, ma-access nyo yung stash nyo. And uh, kung nanonood kayo ng streams ng ibang big time streamers dyan, okay, makikita um, nyo na mas malaki yung personal metaverse nila. Kasi binibili po yun. Binibili po yung space na tinatawag. Okay, wherein pwede ka rin makakuha ng uh, mga mga hourglass. Now, yung mga yan, i-discuss din natin in detail. Okay, kasi mahirap siyang i-discuss in all uh, like sa one video. So, masyado din magiging mahaba and baka maboring kayo. Alright? So, i-discuss natin yan in detail. Now, paano ba kumita dito? Okay? Paano ba kumita dito? Okay? Simple lang. The way you will make money here is either you loot an NFT. Okay? Pag nakaloot kayo ng NFT, pwede kayong makakuha ng uh, rare, common and common, mythic or other rarity na pwedeng i-benta sa marketplace. Ngayon, itong mga NFTs na to, pwedeng magbigay sa inyo ng additional chances to loot big time tokens or to uh make the big time tokens entry fee a lot more cheaper. So bababa yung uh, entry fee nyo every prestige dungeons. Okay? So dalawa rin kasi yung klase ng dungeons, okay? So, merong prestige dungeon and meron ding normal dungeon lang. Yung normal dungeon, color violet lang yon Yung prestige dungeon, color violet yung gitna tapos merong gold sa gilid. Ngayon, ang ibig sabihin nun, kapag sa prestige ka pumasok, pwede kang makalut ng big time tokens at NFT, pati mga items. Okay? Now, kapag normal dungeon naman, possible lang na makalut ka dyan ng NFT and yung mga items. Okay? Now, Paano ka makakapasok sa Prestige Dungeon? So ang Prestige Dungeon Nagre-require sya ng either Time Crystal Or pwede ring Big Time Tokens So merong single entry uh, Depende kung ilan kayo sa uh, party Pero usually ang maximum is 6 party Minsan hati-hati po yan So let's say for example uh, Ang entry is like 60 So hati-hati yung party dyan Okay And uh, besides that Uh, depende rin yung malulut nyo na big time tokens doon Okay So kung mas mataas yung uh, dungeon or prestige dungeon na pinasok nyo Mas malaki din yung possibility ng drop rate ng big time tokens But of course Kailangan nyo ng hourglass So dito guys, uh, sa open loot, pag pumunta kayo ng marketplace Okay Makikita nyo dito yung presyo ng hourglasses Okay So, kailangan nyo dito ng limang R-Glass. Okay? Para uh, para mas makakuha kayo or makakuha kayo ng loot uh, na big time tokens. Okay? So, pwede naman kayo mag-start kahit common lang, pwede din namang rare. Okay? Kasi each R-Glass meron niyang specific percentage uh, ng drop rate. So, let's say, for example, you bought a common R-Glass. Ang percentage ng common R-Glass is around uh, is around 15% okay? 15% uh, ang chance ng isang hourglass. So, the maximum hourglass that you can equip sa isang character is 5. Okay? So, 15%. So, kung meron kang limang uh, common na hourglass, okay? Meron kang 75% chance na after you clear the dungeon or the prestige dungeon, you can get uh, big time tokens for about 75% most of the time. So, yung iba, nakukuha ang loot nila is around 22 big time tokens sa isang run. Yung iba naman, 17. So, iba't iba. Okay, depende. Depende po sa suot mong R-Glass So, kaya ang ina-advise ng karamihan, dapat meron kang R-Glass Kasi, pag wala kang hourglass, may hirapan kang, or kumbaga, konti lang yung chance na makaloot ka ng big time token. So, that's the reason why lima. Pero kahit isa, pwede naman. Chances naman kasi siya. Why? Kasi si SPG, na-try niya na yan. Isang hourglass lang gamit niya. Pero nakakuha pa rin siya ng big time token. I think dalawang big time token na ah, tayo nakuha niya. And right now, ang big time token is naglalaro between uh, 9 to 10 pesos per token. So try to imagine, meron kang hourglass na ang duration niyan matagal. Uh, let's say, mga 5,000 minutes. So masusulit mo talaga yon. And bibilin mo lang siya ang, presyo presyohan ng hourglass na merong charge na time is like around 100 to 120 dollars. Okay? So, technically, mag invest ka talaga sa kanya. So, ang pinaka-suggestion is tatlong common na hourglass, okay? And then, dalawang uncommon para somehow, automatic, it's equivalent to almost 95%. Okay? Kasi yun yung nakita ko sa mga streamer eh. Okay? Uh, dalawang uncommon, tapos tatlong common uh, para somehow merong drop na big time tokens. Okay? So, ganun siya. So, siguro, uh, in the next video, papakita ko naman sa inyo how does the dungeon work. Pero, that's how you make money in this game. First off, is through NFTs. So, yung mga NFTs, uh, mga costume yan. No? And then, uh, through prestige dungeons na uh, ma-access mo lang kapag meron kang big time tokens. So, kahit wala kang hourglass, to be honest, pwede ka naman pumasok sa prestige dungeon. Pero, isipin mo to, sayang naman. ba? Diba? So, mas maganda na meron ka na ring hourglass para every run mo, paldo. ba? Diba? Try to imagine, makakuha ka lang ng 17 to 20 na big time token, that's around 200 pesos. Okay? That's around 200 pesos in one run. Eh, kung natapos nyo yung runs nyo ng 15 minutes, okay, So, ang laki nun. Pero, nag spend ka. nag spend ka ng big time token. So, let's say for example, nakakuha ka ng 20. Ang allotment mo sa tokens is 10. So, meron kang basically per run, let's say, 100 pesos. Kung malas-malas ka, may 50 pesos ka per run. Not bad. Kasi ilang run ba pwede mong magawa sa isang araw? Tama ba? So, run ka lang ng run ng run. Nauubos man yung time ng hourglass mo. Pwede mo naman siyang i-recharge. Okay? So, ang dami pang functionalities, ang dami pang bagay na pwede kong i-discuss dito. But, sobrang haba kasi yung video natin. So, siguro in the next video, i-detail ko naman sa inyo yung ibang bagay. Like yung sa mga pocket watch, okay? Paano mag-recharge ng hourglass, and other things na kailangan nyo malaman. So, so far, binigyan ko lang kayo ng broad idea kung ano bang meron dito kay Big Time at kung bakit maraming tao gustong laruin tong game na to pero hindi nila magawa kasi wala silang access codes. So, pag may access codes din tayo, guys, I will let you know para at least magkaroon din kayo ng uh, access dito sa game na to and malaro nyo rin siya. Okay? Yun lang, and maraming salamat sa pananood. Peace out.